Hello guys, welcome to my channel. This is Ian Lau at kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. Bilisan mo, dali! For today's video, gagawa ko ng tutorial kung paano mag-live video sa TikTok. Una, kailangan naka-register ka na ng TikTok at nakapag-download ng TikTok application. Ang ituturo ko ngayon kung paano mag-live video kahit wala pang 1K followers. So here it goes. Kung tapos mo nang i-download ang TikTok, umpisa na natin. So ayun, nandito na tayo. Una, kailangan meron kayong wifi connection para makapag-download ng TikTok. Sa mga hindi pa nag-download dyan, mag-download na kayo. So eto, punta na tayo sa ating TikTok application. Home lang natin. Ito yung wallpaper ko. Flex ko lang. So ito, social and media. Click mo yung TikTok mo. TikTok app. Naghintay lang natin. So kung makikita mo, diretso ka na dito sa, ito yung home screen ng TikTok. Tapos click mo lang dito yung me. Dito sa profile mo. Kung nakikita nyo guys, meron akong 20 followers and 8 likes. So diba, baka naman, follow nyo ako. Ian Lau 5, yan yung TikTok account ko. So ayun, I got few views. Kung makikita nyo naman, hindi naman kasi ako famous eh. Saka di na ako mahilig mag-TikTok. O talaga. So here's my videos. Tsaka yun, going back to the tutorial, i-click nyo lang yung 3 vertical line na nandito sa left side ng profile nyo. Ito yun. I mean sa right side ng profile nyo. Click. And then hanapin mo yung, punta ka dun sa report the problem. Yan lang. Hintayin natin kasi medyo loading. Hanapin natin yung live. So, yun. Live payment rewards. Yan. Click natin yung hosting live. Click natin yung other. Still have a problem. Yes. So magre-report lang tayo ng problem dito. Click mo yung still have a problem para pumunta tayo sa next page ng TikTok. Napaka-loading. Kung may mahaba kang pasensya, hintayin muna natin. Ayun. So dito, ita-type natin yung ating report. Feedback, payment, and rewards description on placeholder. Okay, lagyan natin ng report. I can't go live or anything. Let's go live. Or live cannot access. Kayo na po bahala mag-report kung ano po yung caption na ilalagay niyo sa report feedback ninyo. Kaya ito yung nilagay ko. I can't go live. Live cannot access. So report na natin. After nito, kailangan pa nating maghintay ng 2 days para ma-response yung report natin ng TikTok. So since nag-report na tayo ng live, na nag-complain na tayo sa TikTok, ang hihintayin na natin is maghintay ng 2 days para ma-accept yung
ano natin, yung complaint natin na report. Yung support tickets. Back lang natin. Yun. So since it takes a long time kasi nga naglo-loading siya. Ayan. Back na natin. So ayun guys, nakapag-report na tayo ng problem. So ang hihintayin lang natin, maghihintay tayo ng 2 days para mabasa nila yung report natin. So watch out for abangan nyo yung part 2 na to. See you! Bye!